Ang hirap tanggapin, ma'am. Ang hirap tanggapin. Masakit para kay Nanay Maricel Magdasok ng Sitio Tinago, Barangay San Rafael, Pilar, Sorsogon ang pagkawala ng kanyang 17 anyos na anak na lalaki na nasawi matapos na madaganan ng poste ng basketball ring bandang alas 8 kagabi. Anya, hapon ng parehong araw nagtungo pa sa bayan ng biktima para kunin ang jersey na gagamitin nito sa isang basketball tournament sa kanilang lugar. Kasama raw sana ng kanyang asawa ang biktima sa pamamalaot, subalit mas pinili nitong hindi sumama para makapag-ensayo hanggang sa mabalitaan niya na lamang daw ang nangyari dito. Isinugod pa daw nila ang biktima sa malapit na lying-in ngunit hindi na nailigtas pa. Kahapon pinipigilan ko po siyang sumali kasi ako wala kang mapabala. Kasi gastos lang. Wala naman po kaming pera. Imbali yung pera niya kahapon na 1,000, pinanghingi-hingi lang po sa mga kapatid niya para mabayaran yung jersey niya. Sabi ko sa kanya, huwag ka nang sumali. Wala kang mapapala, tsaka hindi ka na makakatulong sa papa mo. Totoo po kahapon naglaot ito. Hindi siya nakasama. Pero siguro kung nakasama siya sa papa niya, hindi mangyayari ito yung ganito. Pangarap daw sana ng biktima na makapagtapos ng pag-aaral at maging ganap na seaman. Mag-grade 11, ma'am. Kahapon sana mag-enroll siya. Pero masinunan niya yung opening doon sa complex. Tsaka yung parada. 2 beses po siyang balik-balik doon sa bayan. Kaya hindi siya po naka-enroll. Mag-11 na siya. Kwento ni Christian saksi sa insidente, sinabihan niya pa ang biktima na iwasan na ang pagdunk at paghawak pa sa ring dahil mahina na ang pundasyon nito, subalit hindi umano ito nakinig hanggang sa mangyari ang insidente. Yung nakita ko po talaga si Sir, simula sa pagtalon niya, dala-dala niya po pababa yung ring at saka yung malaking poste. Bagsakan niya talaga, kasi yung paa niya, Sir, nakaganyan. Kaya yung niya dito, malaki yung sugat niya dito. Kaya yung pagtakbo ko doon, wala akong katulong kasi mabigat yun. Nagtatawag ako ng tulong para mabuhat namin yun. Kasi naipit po, Sir, itong paa niya. Ito talaga putol to, Sir. Tapos ito, malaki ditong sugat. Kaya sabi ko, wala man sa akin nagtulong. Umalis na lang ako kasi nakita ko yung ditong dugo niya dito sa ulo. Parang maawas na. Parang naano rin ako, Sir, natakot. Nanginig nga ako, Sir, pag tanggal ko yung kamay ko dun sa ring. Nanginginig na ako . Sobrang takot ko rin. Sugatan rin sa insidente ang kaibigan at nakalaro ng biktima na si Cydrix. Hindi mo po expect na mangyayari ito. So yung kagabi parang practice. Pakaabot mi po kay ito, ali sa pilar. Nagdig ayaw niya akong magkawat. Magpro-practice daw kami. Tapos, pag abot po, nagturog po ako. Tapos, pag mata ko, nagdiretso po ako dyan sa court. Nailing ko po sindang tulo, nagkakarawa. Tapos, nag-entrahan po ako doon. Tapos, nag-istoryahan po kami. Tapos, siya na po may kaut kang bola. Nagtira siya, arayo. Tapos, pakaugpa po kang bola. Yung po, di sa rin sa taas. Yung po ako sa iraron. Tapos, bigla niya po nilukso. Tapos, doon, nailing ko nakalikay po ako, tamang ko dito. Samantala, nanawagan naman ng tulong pinansyal ang naiwang pamilya para sa mga gastusin sa burol at pagpapalibing sa biktima. Sa mga nakakakilala po sa amin, sana matulungan niyo kami. Lalong-lalo na po sa pinansyal. Kasi wala naman pong magagandang trabaho mga anak ko. Ngayon nga, yung dinaw namin sa kabaong, inutang pa namin. Yun lang po. May mga mabubuting loob. Sana po matulungan niyo kami. Dahil sa insidente, tuluyan na rin giniba ang isa pang poste para wala nang mabiktima pa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.